O bes, nakalimutan mo daw ang password mo. Don't worry. Tap na dito sa forgot. Ilagay mo na ang number mo. Walang zero ha. Tap na sa continue. O ayan bes, sinend daw sa email mo. Kung naalala mo noong nag-register ka, pinag-enter ka noon ng email. Doon sinend. Don't worry, meron namang hint kung ano ang ginamit mong email. Hoy bes, merong time limit yan kaya dapat ma-open mo na ang email mo. In case na late ka, tap na lang again sa resend. Bes, Darsim. I-open na natin ang Gmail. If Gmail. Eto siya bes, reset request. Tap mo na. Darsim bes. Tap na dito sa Reset Now button. Pili ka daw ng browser. Safari kung naka-iPhone. Pero pwede rin ang Chrome. Best dito na. Ilagay mo na ang naisip mong bagong password. Tap sa show kung gusto mong makita. Enter mo uli minsan pa ang password. Tap na sa continue. Bingo best. Password changed. Successfully na daw. Okay bes, bago tayo magtapos, padas muna natin. Bingo manen. Ay jahi. Nakita yung laman ng aking PAYMAYA. Nabasit, tikwartak. Salamat po at paki-like naman at consider subscribing.